Hello, Janice friends! Welcome back to my channel! Now is, ngayon is nag-workout kasi ako, tas yun, nawala yung cycling ko. Kaya, napag-isipan kong umorder. Ayun, dumating na siya! Tingnan natin kung legit ba ito. Legit ba tong nabili natin? Kasi minsan may budol. May paasa. Na reseller. So, tingnan natin kung tama ba tong na-order natin ngayon. Cycling. Yan. So, yun guys. First is i-disinfect muna natin to. Yan, mag-disinfect muna tayo. Yan, disinfectant. Kabila naman. Ayan. So, ayan guys, na-disinfect na yung order natin. And namit natin yung Family Guard. Ito, Family Guard kasi ito na anuhan ng sticker. Natakpan ng sticker. So, ayan guys. Tapos na natin na disinfect yung yan, GMT Express. Ay, naku. Hindi siya magpabukas. Need rescue. Yan. Baka isa lang yun, ha? Dalawa yung na-order. Dalawa yung... Oh! Oh! God! Hey! Yun, guys. Ayun! KM underwear. Nandito na yung order natin. Oh! Yan guys. Tamang-tama talaga. Ay naku. Oh my God. XXXXXL. Ano? Extra. Extra. Ayan guys. Worth it yung order natin ngayon. Yay! May cycling na ako. Tas makapag-workout ako ng... Magsipag na ako mag-workout. Kasi yung ano natin is fatty na. And guys! Tatlo pala to. Tingnan natin kung okay naman yung tela niya. Yan. Masipag na talaga mag-workout nito. Oh! Hey! Bago natin itong isuot, lalaban muna natin to kasi baka anong meron dito. Hey! It's better to be safe than late. Yan. So, ayun guys. Ayun lang yung na-unbox natin kasi yun lang yung ang kailangan natin for workout. Hindi tayo magbibili ng kahit ano na di natin gagamitin. So, ayan guys, hindi pa tayo makakapag-workout ngayon. Kasi I think darating na siya. Alam niyo na yon girls. Then, ayun, yung binti natin is may sugat. So, wala pang workout ngayon. So, lalaban pa naman natin to, tas baka
sa next week, maybe next week magagamit na natin to, hopefully. I hope na marami pa tayong i-unbox na items. Baka naman may mag-sponsor dyan. Kahit lang, pang vlog lang. And guys, see you to my next vlog then. Thank you for watching. Bye bye. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye.